Madonna and Madonna. Boy pa ba kayo? Then let me hear you to the right and to the left. So kayo na mag-decide kung saan yung right tsaka saan yung left. So Madonna and Madonna, if you're still alive, then comment down below I'm still alive. Cause that's our usual drill, Madonna and Madonna. So for tonight, Madonna and Madonna, iba yung gagawin natin ngayon. So hindi siya review today. So yeah, it's another session but not review, Madonna and Madonna. And as you can see naman, Madonna, nag-iba na yung background natin ngayon. So nasa ibang lokasyon tayo ngayon. So nasa ibang bahay tayo ngayon. Bahay ng kapitbahay ko. Charot! So, nandito lang tayo sa ibang kwarto sa aming bahay. Kasi, ngayon, ang gagawin natin is, hindi siya review or what. So, for tonight, Madonna and Madonna, ang gagawin natin is, tan-tananan, ayan. So, ngayon, Madonna, nakikita niyo ba to? Alam niyo ba to kung ano ito? Oh, well, kung alam niyo kung ano ito, then comment down below. Charot. So, kung alam nyo to, then very good. Pero I think naman lahat sa inyo ay alam naman ito. So, this is a Christmas wrapper. So, yan. So, nagra-wrap pala ang Christmas. Charot. So, yun na yun, Madonna. This is a Christmas wrapper and Madonna. And so, for today or tonight rather, Madonna, ang gagawin natin is ayan. So parehas ano yung pinakita ko. So ngayon, Madonna, gagawa tayo ng Christmas paper bag. So kung hindi nyo alam kung ano yon, then di wow, charot. So kung hindi nyo alam, yung Christmas paper bag is basically a Christmas wrapper. Yun lang, Christmas wrapper lang siya na ginawang bag, ganon. So, gagawin natin is Christmas paper bag. So, tuturuan ko kayo kung paano gumawa niyan. So, ngayon, hindi na ako estudyante, kundi teacher na ako ngayon. Charot. So, ngayon, Madonna, ipapakita ko sa inyo, step by step, kung paano gumawa ng simple but adorable, charot, adorable talaga, simple but useful Christmas paper bag. So ngayon, Madonna, ang mga kailangan natin produkto is syempre itong Christmas wrapper. Tapos, kailangan din natin ng glue para dumikit siya sa'yo. Charot! Para dumikit yung mga gagawin natin. Then, yung gunting para maputol yung relasyon ninyo. Charot! Hindi na pala to kailangan. So, kailangan na talaga is this one, the glue and the wrapper. So, extra na lang to. Pa-display na lang to dito. So, yun na nga yun. So, ngayon, Madonna, i-flip down ko muna yung camera ng phone ko para makita nyo naman how does Don Castillo do it. Charot. So, ngayon, iano ko lang yung camera. Oh my God, baka mahulog yung camera. Pastilan. So, bear with me na lang, Madonna. So, first things first is, so, ito na yung paper bag, diba? Oh my God, nahulog yung camera. Laban. Wait lang. Oh my God. So sorry, Madonna. Naputol yung video dahil nahulog yung camera ko. Tapos na-pause siya. So ngayon, let's continue na, Madonna, without further ado. So eto na nga. Ito na yung Christmas wrapper. Then, ipo-fold mo siya ng half. Ayan. Ipilo mo, besh. So, ayan. So, eto na siya. Nahati na siya. Parang yung puso ko hinati na niya. Charot. So eto na siya. Ayan. So, nahati na siya. Basta i-fold mo lang into half. Equal parts ng half. Tapos, as you can see, kahit hindi nyo naman makikita, may linya dyan. Basta may nakikita kong linya dito. That is the center, kumbaga. So, let's fold it again para makita talaga yung center ng Christmas wrapper. Basta, may center na kayo. Ngayon, may left, right, tsaka may right side. May left side, right side na. Tapos, ang gagawin nyo is yung
ifo-fold nyo yung left side papunta doon sa center. Tingnan nyo na lang yung video. So nandito yung center. Dyan. Yan. So, this is the center. Tapos, ito yung, wait lang. Ito yung left side, right side sa inyo. Tapos, i-fold nyo itong dito sa right side, dito sa ginawa nating center na border. So, ayan na siya. So, ito na yung resulta mga Jonya. So, ganyan na siya. Tapos, itong half, i-fold nyo din papunta doon sa center na ginawa natin kanina, yung border. So, as you can see mga Jonya, nagtagpo sila pero di tinadhana. Charot. So, nagtagpo yung dalawang side, the left and the right, dito sa center na ginawa natin. Ayan. Oh my God! Wait lang. Saya na siya. Tapos, lagyan niyo yan ng glue. Para ma-seal niya yung puso ko. Charot. Para ma-seal niya yung center. Oh my God, glue. Please lang, cooperate. Please lang, glue. Wag ako ngayon. So, ito na nga. So, dinikit na natin yung dalawang side. So, ayan. Dumikit na silang dalawa. So, ito na yung resulta. Ayan. So, as you can see, para na siyang, hindi ko alam. So, as you can see, para na siyang notebook. Charot. So, eto, ayan na. Since nag-glue na siya, so, ang gagawin natin ngayon, di ba, ganyan na yung tsura. So, ngayon, dito, i-fold nyo yan. Ito. Just watch na lang sa the video. Ang hirap mag-explain, besh. But, still laban. So, ayan, na-fold ko na. So, eto siya kanina. So, long siya kanina ngayon. Naging short na siya. Charot. So, ayan, just bear with me, mga Jonya. Oh my God, glue, please lang. Lumikit ka. Tapos, ang gagawin nyo is, buksan nyo to. Ayan, just watch the video, mga Jonya. Ayan. Hindi ko siya ma-explain ng maayos. Basta, sundin nyo na lang. So, ayan. So, nakagawa na tayo ng ganito, ganire. O, ayan na. Para na siyang, ano tawag dito? Triangle. Charot. Basta kayo na describe kung anong shape yan. So, ayan. O, pak. Tapos, i-fold nyo. Oh my God. Ang hirap dito, besh. So, ayan. I-fold nyo. Tapos, ito din i-fold nyo. Tapos, may magagawa kayong ganito, ganire. Ayan. Basta may nagawa kayong ganyan. Tapos, i-glue nyo. No. So, ayan. So, i-glue nyo din yung sa sides na part. Dito sa side para hindi siya bumuka. Ayan. So, another thing mga Jonya. So, eto na siya. Eto na yung itsura niya. Ayan. So, nadikit na yan. So, ayan. Para na siyang suman. Charot. So, ganyan yung itsura niya. Tapos, ang gagawin pa natin is, this side, fold this side. Tingnan nila yung video. Basta fold this side. Tapos, ayan. Tapos, next is, i-open nyo yung, wrapper. Oh. I-open nyo, then maka-form kayo ng ganire. Ayan. So, para na talaga siyang wrapper, kulang na lang yung dito sa taas. So, yeah. So, ang gagawin nyo is, di ba, may ginawa kayong fold dito. Iano nyo lang. Basta just watch the video, mga Jonya. Ang hirap nila ito, besh. Oh my God. Basta ito na siya, mga Jonya. This is the final result. Charot. Ang layo pa natin sa final result. Oh my God. Besh, mag 15 minutes na lang.
Basta mga Johnny, may finold kayo dito. Itagpo nyo lang yung dalawang yan. So, eto na siya. So, ganyan. Ganyan yung gagawin nyo mga Johnny. Parang gumawa kayo ng hiwa. Ganon. Parang hiwa ng mga buntis. Charot, joke lang. Joke lang, no offense. So, ayan. So, eto na siya. Then, also do it on the other side para makumpleto na siya. Oh my God, nawala na. So, eto na siya mga Donya. This is the final output. Wait lang. Itaas ko. Oh my God, camera. Please bear with me. Oh my God. Wait lang. So, eto na siya mga Donya. This is the left side, the right side, then the lower part. So, ngayon, ang kulang na lang is lalagyan nyo ng yung shoelace. Charot. Basta yung, yung handle niya. But, kung wala kayo nun, just fold it. Like, wait lang. So, eto na yung, so, parang eto, basta ganyan nyo lang. Ilagay nyo lang kung ano yung regalo nyo, tas i-fold nyo, tas i-staple nyo. So, that's it mga Donya. Ito na yung final output. So, ngayon mga Donya, ito na siya. Ayan. So, para na siyang Christmas paper bag. So, ngayon mga Donya, pwede nyo nang ilagay yung puso nyo dito, tas ibigay nyo sa crush nyo kahit di kanya crush. Charot. So, I hope mga Donya, you have learned, oh my God, I hope you have learned something for today's session mga Donya, kahit wala kayong matutunan, manood nila kayo ng ibang DIY videos. So, that's it mga Donya. See you on my next session mga Donya and mga Donya. Bye-bye.